sa mga tax issues laban sa ABS-CBN, himayin natin kung ano ba talaga itong mga to. Ano ba yung totoong, meron ba talagang na-violate sa ABS-CBN, or ano ba talaga yung mga tax compliance, tax policies o nakasaad sa batas na dapat lahat tayo maintindihan natin. Kasi mahirap makakuha ng tax clearance. Oh! Kadalasan, Sir D.P. George, ang humihingi ng tax clearance yung mga may kontrata sa gobyerno, yung mga tumatanggap ng investment, kasi dagdag ng credentials yan eh, para makakuha ka ng government contract or makatanggap ka ng investment. Dapat lahat tayo maintindihan natin para hindi tayo magkaproblema sa BIR, or pag binatawag tayo sa Kongreso, naiintindihan natin kung ano ba talagang ginawa natin, tama ba siya o mali. Una, yung sinasabing tax avoidance. Ang tax avoidance po ay legal. Ito po ay hindi labag sa batas, pero dapat nauunawaan natin, una, ano ba yung objective? At ano po ba yung epekto kapag tayo ay gumamit ng mga tax saving measures or tax avoidance? Halimbawa, kung ikaw ay may negosyo, ang isa sa tax avoidance scheme na pwede mong gamitin, siguraduhin mong lahat ng suppliers mo may resibo. Kasi pag may resibo ka, magagamit mo to para mapababa yung taxable income mo, which in return, liliit yung income tax mo. Ganun din sa VAT. Kapag ka may VAT invoice ka or yung supplier mo ay VAT registered, mapapababa yung VAT remittance mo sa BIR. Tax avoidance po ang tawag dyan. Kasi kapag tinanong mo si BIR, 12% ang sisingilin niya sa'yo. Pero kapag may mga resibo ka para suportahan yung mga deductible expense mo o yung sinasabi mga input tax credit, wala magagawa si BIR kasi yung tax avoidance na ginawa mo, legal at hindi nilalabag ang batas. Now, yung sinasabi naman na tax evasion. Alam niyo po ang tax evasion, paulit-ulit nating naririnig. Pero ang tanong, kailan ka ba talaga magiging guilty or masasabi na tax evasion ang ginawa ng isang taxpayer o isang kumpanya? Alam niyo po, malinaw po sa tax code kung ano yung mga transaction or instances na masasabing lumabag ka sa tax code or tax evasion. Himayin natin isa-isa. Unang-una po, halos lahat ang pinag-usapan mula ng inisyu ng BIR ang RMC60-2020. Kawawa naman ang mga maliliit na online sellers. Alam niyo po bang ito po ay number 7 sa mga dahilan or violation para masabing tax evader ka? Ang hindi pagrerehistro. So pag hindi ka nagrehistro ng negosyo mo, kahit magkano pa ang kinita mo, kahit gaano pa kaliit or exempted ka dahil sa liit ng kinita mo, tax evasion pa rin po yun. Kaya, dapat magre-rehistro ang lahat. Maliit o walang kinikita, basta nagnegosyo, dapat rehistrado kahit online seller ka pa. Pangalawa, nagrehistro ka, pero dahil hindi ka pa kumikita, hindi ka nagpa-file ng mga tax returns. Ito po ay pwede ding gamitin ng BIR para mag-file ng tax evasion case. Kasi ang presumption ni BIR, pag hindi ka nag-file ng tax returns, hindi ka nagdeklara at nagbayad ng buwis. Eh, wala namang kinita, zero eh. Ikaw alam mo. Pero si BIR hindi. So, kung hindi mo na-file yung return, pwedeng maging basihan to para mag-file ng tax evasion case ang BIR. So, una, hindi pagre-rehistro. Pangalawa, nagrehistro ka pero hindi ka naman nag-file ng tax return. Pangatlo, hindi ka naman nagbayad. So, merong dapat bayaran pero hindi mo binayaran. Kaya final mo siya o hindi, pag hindi mo nabayaran ang tax na dapat mong bayaran, ito po ay tax evasion pa rin. Pero nilinaw ni BIR yan kung ano yung sinasabi na talagang basihan or sufficient evidence para mag-file ng tax evasion. Ito po yung sinasabi na 30% under declaration ng income or 30% over declaration ng expense. Himayin natin. Ano ibig sabihin nito? Halimbawa, ang isang kumpanya ay kumikita ng 100 milyon. Pero ang dineklara lamang niya ay 50 milyon. Kalahati. Lagpas 30% hindi dineklara, tax evasion po yun. Or, halimbawa, ang kumpanya mayroong mga expenses na 1 million, pero ginawa niyang 5 million. In-over-declare niya more than 30%. Ito po ay tax evasion din. So, ibig sabihin, hindi ka pwedeng biglang kasuhan ni BIR o hindi pwedeng galit tayo doon sa competitor natin, tatawagin natin siyang tax evader. So, yan po yung mga halimbawa or mga pagkakataon na pwede tayong kasuhan ng BIR ng tax evasion. Then, para po doon sa mga conglomerate, doon sa mga maraming subsidiaries, maraming kumpanya, kapag ka po may mga transaksyon na dapat na kay Company A pero hindi diniklara o hindi niregister kay Company A, tinransfer sa ibang kumpanya or hindi diniklara, yan din po ay tax evasion. So ibig sabihin, pagka naggumamit ka ng mga dummy corporations at napatunayang ito ay dummy at talagang walang operasyon pero ginamit mo para maitago yung asset or income, ito po ay pwede din po makasuhan ng tax evasion. Kaya po, kung tutuusin, kung meron tayong impormasyon, dapat tulungan natin si BIR. Ibigay natin yung mga impormasyon kapag meron tayong alam tungkol sa mga kumpanya or pinagtatrabahuhan natin. Pero alam natin, hindi pala dinideklara lahat ng kita. Nalulugi ang gobyerno, kawawa ang taong bayan. Then, yung iba naman po, nangongolekta ng resibo. Tax evasion din po kung halimbawa ang resibo ay hindi nakapangalan doon sa kumpanya or gastos ito ng kapitbahay ng ibang kumpanya pero gagamitin doon sa isang taxpayer para mapababa ang kanyang buwis. Again, papasok po siya as basis para mag-file ng tax evasion. Ang BIR, kung mapapatunayan na ang mga resibo o mga gastusin na kinlaim mo ay hindi gastusin ng kumpanya o ng taxpayer. Okay? Then, pwede din po ang pag-iimbento. Ang pagdedeklara po ng kung anong maisipan nyo or mga peking libro. Meaning, meron kang records pero hindi totoo, hindi ito talaga yung transaksyon. Or pwede din po makasuhan kapag yung sinasabi na Book 1, Book 2, at Book 3. Ibig sabihin, iba yung record mo para sa auditor, iba yung record mo para sa bangko, at iba yung totoong record o kinita ng kumpanya. Kahit po magkano ang hindi mo nadeklara, kapag napatunayan po ng BIR na merong katatlong klaseng libro, yan po ay basihan din para magkaso ang BIR ng tax evasion case. At syempre, ang panghuli, kapag gumamit tayo ng mga peking BIR documents, kaya yung mga nagkiklaim na may tax clearance, may mga certificate authorizing transfer, pag ito'y napatunayan ng BIR na ito ay peke o mali, pwede po tayong kasuhan ng tax evasion regardless kung magkano ang halaga o kung walang babayarang buwis dahil bawal gumamit ng peking dokumento lalo na kung BIR document. So, lahat po na nabanggit na pag-usapan natin, yan po ay mga basihan para kasuhan tayo ng tax evasion. Kaya mag-ingat din po tayo kasi baka maaaring hindi lang natin alam tayo pala ay nagbabiolate na ng tax code or mag-ingat din tayo na pagpaparatang kasi baka mamaya sa atin gamitin din yun. Pero ang isang mahalaga, dapat alam natin kung anong dapat gawin natin para hindi tayo kasuhan ni BIR. I think yun ang pinaka-importante. Hindi tayo makasuhan ng tax evasion dahil ang rate or run after tax evaders ay programa ng BIR para makangalap o makakolekta ng malaking buwis. Ngayon, yung sinasabi naman na tax exemption, alam nyo po, kahit gustuhin nating lahat, hindi po tayo pwede lahat mag-avail ng tax exemption. Ito po ay dapat base sa batas. Tulad halimbawa, under sa TRAIN law, lahat ng kumikita na hindi lalagpas sa 250,000 pesos, yan po ay income tax exempted under sa TRAIN law, meaning provided ng batas. E paano naman yung mga nagkakaroon ng tax holidays or tax incentive? Ang tax incentive po, kahit gustuhin nating lahat, hindi tayo pwede mag-avail nito kung hindi tayo qualified. At ang magsasabi po kung sino ang qualified para mag-avail ng tax incentive ay ang Board of Investments at ang PSA or Philippine Economic Zone Authority kasi binabase nila ito sa tulong sa ekonomiya. May papasok bang foreign investments or merong foreign currency or employment dahil sa kumpanya na narirehistro. Kapag ito po ay qualified, mabibigyan po sila ng tax incentives at pag nabigyan ka ng tax incentive, hindi po tax avoidance yun. Kasi wala ka nang i-avoid. In-exempt ka na ng batas para magbayad ng buwis. Or sa ibang pagkakataon naman, pag na-renew na siya ng ilang beses, magkakaroon ka na ng 5% gross income tax. Ibig sabihin, hindi ka na magbabayad ng business tax, local tax, income tax. 5% gross income tax na lang. Whether domestic or foreign corporation, pag nag-qualify po tayo sa PESA, mabibigyan tayo ng tax incentive. So, hindi ibig sabihin tax holiday, zero. So, meron siyang limitasyon. Kaya nga dapat i-push natin or ipasa na ang create bill or yung tax reform na magbababa ng corporate income tax at magra-rationalize ng mga incentives para patas at may at walang forever. Kasi yung iba, forever nag-avail ng tax exemption. Hindi, sa akin, hindi patas yun. Kasi hindi, lahat nagbabayad ng buwis tapos yung iba, forever na exempted. So, dapat maipasa yung tax reform para maging patas ang pagbubuwis sa Pilipinas.